Sa videong ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-top up sa ShopeePay gamit ang Gcash. I-open mo lang ang iyong Shopee app. Ayan, meron akong 44 pesos dito sa aking ShopeePay. So para mag-top up, i-click mo lang ito. Tapos dito, click top up. Ilalagay mo dito kung magkano ang gusto mong i-top up. Sa itaas, pwede kang pumili dito ng mga amount. Kung gusto mo ng specific amount, i-type mo lang dito sa input amount. For example, 400 pesos. Ayan. Dito naman sa payment, kung hindi pa nakaselect ang Gcash, i-click mo lang ito. Tapos dito sa payment method, click payment center or e-wallet. Ayan. Dito naman, merong maraming options dito like Bayad Center, 7-Eleven, Imlulir, at marami pang iba. Pero syempre, i-click mo itong Gcash. Tapos dito sa ibaba, click Confirm. So ayan, kapag okay na lahat, click Pay Now. Ilagay mo lang dito yung email mo, tapos click Pay. Next, kailangan mong ilagin ang iyong Gcash account. I-enter mo lang ang iyong Gcash number, click Next. Tapos ilagay mo lang dito yung code from Gcash. Click Next. Then enter your Gcash PIN. Click Next. So ayan, makikita mo dito yung available balance sa Gcash account mo. So i-click mo lang itong Pay 400 pesos. So ayan, may natanggap na akong message galing Gcash. Your payment of 400 pesos to ShopeePay has been successfully processed. Tignan na natin ang ating ShopeePay balance ngayon. Click OK. At ayan, nag-reflect agad yung 400 pesos sa ShopeePay account ko. Sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Please paki-like ng video para makita rin ng iba. Maraming salamat po. God bless.